Magandang buhay mga guys, magluluto po tayo ngayon ng special Pansit Lucban. Sasamahan po natin ng dalawang Pansit Canton. Masarap ito guys, pangalawang luto ko na po ito ngayon kasi nasarapan kami. At ngayon po, magagayat na po tayo ng ating repolyo, carrots, at baggy beans, at ang ating mga ricado, sibuyas ba.
At tapos na po tayong maghiwa ng ating mga kailangan sa ating pagluluto. Tara, samahan niyo na po ako at magluto na po tayo. Lagay na po tayo ng mantika sa ating kawali. Magigisahan po natin ang sibuyas, bawang. Lagay na po natin ang ating sibuyas at bawang. Brown na po, maglagay na po tayo ng ating soy sauce. Ginamit ko po ay Silver Swan. Pwede po naman po kahit anong toyo or soy sauce. Lagyan na po natin ng tubig, panluto po ng ating pansit. Tukuin po natin ngayon na ito po yung special Pansit Lucban. Lagay na po natin. Lagay na rin po natin ang ating Pansit Canton kasi mabilis lang po itong maluto. Lagay na po natin ang Baguio beans. Sabay na rin po natin ang ating carrots. Lagyan na po natin ang mga ingredients ng Pansit Canton natin. Lagyan po natin ang chicken cubes, kalahati lang para dagdag po sa lasa niya. Lagyan na rin po natin ang ating repolyo. Ating patutuyuin lang ito guys at haluin lang po natin. Pag po natuyo na siya, luto na. Pwede na po natin i-serve, pwede po natin itong dagdag income. Pwede po natin ibenta or pwede na pong almusal natin or merienda. Ayan, napakabilis lang pong lutuin.
Ito na po, luto na. Ilagay na po natin sa serving plate. Ayan, ito na siya. At magtitimpla na rin po ako ng kape at pwede na po tayong kumain. Ayan po, samahan niyo po kaming kumain. Ayan, ito na po ang ating coffee at ang ating pansit. Ayan. Bago po ang lahat guys, huwag po natin kalilimutang mag-like, i-share at i-subscribe po ang aking YouTube channel para update po kayo sa aking mga ina-upload ng mga video. Thank you so much guys. Kain po tayo. Bye!